Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang Kolatita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colatites. Lalo na sa mga nakatutok sa kanilang mga radyo at sa YouTube ng Love Radio Manila. Ako po ulit ito, si Dencio ng Muntinlupa City. Ito po yung karugtong ng kwento ko kahapon, Colatites. Na dahil nga sa issue ng asawa kong si Mirna sa kanyang katrabaho na si Ruel, ay nagdesisyon po siyang mag-abroad na lang daw para matapos na ang mga chismis patungkol sa kanila. At dito na po muling tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Mama, mamimiss ka namin, Mama. Miss ko din kayo. Ingat kayo, ha? Magpapakabait kayo. Para pag uwi ko, marami akong pasalubong sa inyo. Pagbabait kayong bata, Mama, ha? huwag ka na lang tumuloy, Mama. Wala na kaming Mama. Si Papa na lang yung matira, Mama. Kaya nga po, baka po mapabayaan kami ni Papa. Baka mambabayan siya. Hindi naman ganyan si Papa eh. Hindi mo sure. Mama, huwag ka na alis. Sabi ni Kuya Junjun, huwag ka na naaalis. Please, please. Baka magbago pa yung isip mo. Mga bata, kawawa naman. Final na to. Andito na ako eh. Ayaw mo pa ako gaganyanin. Mama! Bakit kasi iwan mo pa kami, Mama? Mga anak, para to sa kinabukasan nyo. Tsaka para na rin sa tatay nyo para matahimik. Ano na naman? Wala. Sige na, pasok na ako. Kailangan ko na mag-check-in. Sige na. Mama! Ingat kayo, ha? Mga anak, mamimiss ko kayo. Tawag tayo lagi, video call lagi, ha? Yung mga cellphone nyo, ha? Opo! Remember the words from my heart. Ganun po kabilis
nagdesisyon si Myrna Colantits. Talagang tinuloy niya po ang pag-abroad sa Abu Dhabi. Naging domestic helper po siya doon na may kontratang 2 taon. Ako naman po tuloy sa pagmamaneho sa taxi. Pero mabilis lang pala yung panahon, no? Makalipas po ang 2 years. Nakauwi na sa Pinas si Myrna. Yay, Mama! Yay, Mama! Dito ka na! Pasalubong! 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 Oh, mga anak, sige, ano, pila pagod kayong pa yung- dalawa pero dapat Pagod pa mag-report. yung mama nyo. Maya ka na magsalita. Pila muna kayo tapos sabihin niya sa akin kung ano yung mga ginawa niyo nung wala si Mama. Kahit lagi tayo magka-video call pero gusto ko may reporting Dali para ibigay ko yung pasalubong ko Ako Mama. po, Mama! Top 1 lang naman ako! Wow! Ako, Mama, top 3 lang po ako, Mama. Hindi naman tinatanong. Pinapareport nga ako eh. Tapos, Mama, ano po? Ako po, best in math, best in English, best in... best in religion, best in... Wala naman ng best in religion eh. Meron! Naglagay yung teacher. Ako, Tapos, Mama. best in prayer po ako. Best in prayer. Mag-iisip. Ako, Mama, most friendly, Mama. Opo, pati babae, piniprint niya, Mama. Mana ko kay Papa, Mama. Oh, Okay, tama dahil na yan. dyan, ito yung pasalubong. Ito sa Jinjin, mga chocolates, at saka may bago kong mga damit at sapatos. Ano masasabi mo, anak? Kiss mo kay Mama. Thank you, Mama. Pero po, ang importante, hindi naman po yung pasalubong. Yung ikaw po na uuwi ka na namin. Miss ka na namin, Mama. Opo, Mama. Ako, sana yung pasalubong ko, Mama. Tsaka, Mama, sana hindi ka nababalik doon. Saka na natin yung pag-usapan. Sige, ganito. Kain muna tayo. Sabay-sabay tayo, ha? Namiss ko kayo. Tsaka pag Oy, si anak! Mama. Buti nagka-uwi ka na. Akala namin wala Oh, kayong pasalubong ng Tay! nanay mo. Hello, andito na kami. Ay. Hindi mahalaga ang pasalubong. Ang mahalaga. Malaga. Mahalaga ba yun? Mahalaga yung Mahalaga pasalubong. healthy ka. Oo. Naitay, si Jinjin at Junjun nag-report sa akin bago ko binigay ang pasalubong. Report muna po kayo. Ay ako, very good ang grade ko sa cholesterol. Very good din. Yung BP ko medyo bumaba ako muna, na. hindi pa... Sige, ikaw muna, Laet Daddy. pala. Tapos yung good cholesterol ko, mataas. Kasi importante, yung bad cholesterol mababa. Tapos yung sugar ko, hindi... Medyo nasa borderline, pero hindi papasok. Tsaka iniinom ko lagi ang ano ko. Maintenance. Ba't ka ba nagmamagaling? Sige, hindi na ako Umiinom ko lagi ang mga maintenance ko. Tsaka kompleto, pag nga bumili ako sa Mercury, pag bumili ako sa Mercury, lagi ako nasa senior citizen lane kasi doon ang tamang pila. Ang tatay mo kasi maraming babaeng nakapilang maganda sa sa nakapila. Pag ako doon sa senior citizen nakapila, tapos pag nakapila ako, bilib ako sa pila. Report pa niya. Tapos, Liligard naman yung kompleto ang senior card ko. Pag sinabi ng taga Mercury na buntes, laging buntes doon sa taga Mercury. Bukas pa ba yan matatapos Lagi sa mga sila. chismusa mo? Lagi ako nakapila doon sa buntes. Hindi pa nanganak hanggang ngayon. Lagi ako, dala ko lagi senior card. Ang tatay mo lagi nakikalimutan reseta. Bawal nga yun. Lagi sinasabi sa kanya nung single doon sa... Tinanong ba naman, single ka ba? Sabi gano'n. Okay naman po tayo. Tapos, ang tatay mo hindi lagi ang senior citizen card para babalikan niya yung mga babae doon sa counter. Tapos Tapos na ako na! Wala akong pasalubong niyan, hindi, anak. tapos paglabas namin ng Mercury, di ba, nagpadala ka sa amin ng pangmerienda. Minerienda namin tatay mo. Kaso, hindi pa ako tapos nilalaksa mo ang volume.
Matapos. O, ikaw na, next. Okay. Asan pa sa lubong ko muna? Eto po, dahil po very good kayo, mama, nanay, eto po sa inyo. O, kayo tayo, report. Ay, ako naman anak, yung BP ko, medyo ano na lang, baliktad na siya. 100 over 200 na siya. Dati 200 over 100. Baliktad siya. Baliktad siya. Ay, masama po yun. Buti buhay ka Masama pa. ba yun? Buhay ka pa? Mas masilti nga ako ngayon eh. Okay, maniwala na sana. Nagsusumba na ako anak pag linggo. May mga sumba-sumba. Siguro po maganda yung mga nagsusumba, no? Basic. Ay, sige. Ikaw talaga ka, no? aray mo. Sinasabi ko sa talaga. Kinagabihan. Katulog na yung mga bata. Anuhin ko lang itong mga vitamins ko, tapos tulog na ako. Pumayat ka yata. Hindi ka ba kumakain doon? Makain. Ba't naman ako di kakain, di mamamatay ako. Hindi ako kumain. Patay agad. Nagtatanong lang naman kung kumakain ka hindi. Ang mo na kausapin, nagpapaantok ako eh. Sakto. Bago ka matulog, para kondisyon. 2 years to. Sana kumuha ka na lang ng babae. Ha? Anong kumuha Kasi ng babae? paparinggan mo pa ako 2 years to. Ganon ka pa. Akala mo natutuwa ako. Kaya nga, para namang hindi mo ko na-miss. 2 taon tayong hindi nagkita, tapos Siyempre ganyan. nagtatrabaho ako, no? Baka ikaw kasi patambay-tambay ka. Sabi mo lang nagtatrabaho ka, pero patambay. Tambay-tambay. Alam mo namang nagdadrive ako ng taxi. Kaya nga. Oo, Baka anong patambay Sana dun? kumuha ka ng, ng babae. Kaya mo naman eh. Hintay mo pa akong dumating. Anong problema mo? Ba't mo ipapasa si mga babae? Ganun ba tingin mo sa akin? Hindi naman. Hindi porket taxi driver ako, sweet lover ako ha? Ikaw nagsabi niyon. O kaya nga. Walang gana naman to. Parang ayaw mo Yun talaga. yung goal ko. Mawalan ka ng gana. Tulog na ako. Ganun na yun? Huwag ka na maingay ah. Buti nga dito ako natulog sa kwarto eh. Gusto ko dun sa sala. Hindi na ako sanay ng may katabi. Both of us holding back, so afraid. Nainis ba kayo, Kulantits? Kasi naiinis ako eh. Alam mo yung 2 taon ka, uhaw na uhaw ka pa sa camel tapos ganun lang? O sige, hinayaan ko na po kasi baka pagod sa biyahe. Pero kinabukasan, Alis na ako, Okay. mga anak, alis na ako. Mama, aga-aga niyo pong alis. Huwag kayong mag-alala, nakaprito na ako ng itlog at saka longganisa. Kainin nyo, tapos pagbalik ni mama, kain tayo sa labas, okay? Hindi po, antok pa po kami. Saan ka pupunta? Back to sleep. Ba't nakabihis ka na? Magdadala ng mga pasalubong kasi baka matunaw na itong mga chocolate eh. Sige, alis na ako Hindi ba ha. pwedeng sa susunod na araw na yan? Talagang ngayon mo na ihatid yan? Ba't pa ako bumili ng pasalubong? Para kanino ba yan? Ang dami tanong sa mga kaibigan ko. Wala bang kaibigan? Hindi ako katulad mo. Walang kaibigan. Sa mga kaibigan ko, sige na. Hindi. Huwag mo na interview, naiinis ako. Ba't ka maiinis? Saan ka Interview nga kasi ng sige. interview. Narinig mo naman sabi ko sa mga bata, di ba? Yung nga mga bata hindi nagtanong eh. Sige, maghahatid ka. Medyo marami-rami yan. Hatid na kita sa taxi. Humingi ba ako ng tulong? Parang nga hindi ka mahirapan eh. Hindi, bakit? Ilang taon na ba ako para mahirapan? Hindi ba ako marunong sumakay ng sarili ko? Tsaka ayokong taxi, mag-grab ako, luma na yung aircon mo. Pinalinis ko na yan. Malamig na yung aircon yan. Baho ng buga, ayoko, mag-grab ako. Ano ba? Alis na ako, nakabook na ako. 10 minutes nandito na. Ay, 5 pala. Sige na, alis na. Andyan na.
Namiss mo ba ako? Miss na miss kita. Namiss kita. Ruel. Mirna. Miss na miss kita. Ang ganda mo na ngayon. Iba pa Siyempre, talaga pag nag-abroad ka na, no? Talaga? Oo. Hinintay mo to? Hinintay ko Ruel. ito pagkakataon na to, Mirna. At may nabalitaan na naman ako, Kolantits, tungkol kay Mirna. Di ba, Kim? Yun na nga. Ay na nga, dito na Sinasabi naman kami namin para sa'yo. mag-report. Nag-abroad na't lahat. Pagbalik, eto na naman kami, nagre-report Oo, sila na naman pa kami. rin. Ano Sila pa rin. Yung Ruel! Yung Ruel. Kala mo, hiwalay sila dahil umalis yung asawa mo. Mama. Tuloy pa rin sila. LDR sila. Dinaig ka pa. Oo, kaya di ba umaalis-alis? Maghatid, kunyari ng pasalubong. Ano ba sa sabi mga- sa'yo? Saan pupunta? Maghatid ng pasalubong, mga padala ng mga Kanino? kaibigan niya. Mga pamilya ng mga kaibigan niya dun sa kasamahan niya rin daw sa Abu Dhabi. Sino ba kaibigan niya? Sa Abu Dhabi. Di mo kilala, Di di ko ba? alam, di ko Buti alam. pa si Ruel, kilala yung mga kaibigan niya. Oo, close siya, di ba? Ka-close. Bibidyo call pa sila, o ka-close sila. Ikaw dun. hindi. Ano? Totoo ba yan? Mm-mm. Kaya ikaw, magpakalalaki ka. Kasi, parang di ka barako eh. Magpakalalaki ka. Oo. Ano? Sila pa rin pala. When there's a dark storm on your horizon. Grabe, Kolantits. Di ako makapaniwala na ganoong balita ang matatanggap ko. Kaya mas mabuti na pag-usapan na namin kung anong nararapat. Dahil ba't ka umiiwas? Usap muna tayo. Ang mga bata nandun, pinapunta ko dun Kasi sa tuwing lolo't lola kakausapin nila. kita kasi, tinitrigger mo, umiinit ulo ko. Kaya, mabuti pa, hindi na lang tayo mag-uusap. Bakit ka natitrigger? Ano bang ginawa ko? Ha? Usap lang naman eh. Para maliwanagan tayo. Sige, tanungin mo na ako. Ano bang gusto mo itanong? Sino ba talagang pinupuntahan mo? Hinahatiran mo ng mga pasalubong mo yan. Parang araw-araw ka na naghahati ng pasalubong. Ano, naging courier ka na? Yan na yung tanong mo. Paulit-ulit. Puro pagdududa. Umalis ako, kaya ako umalis, nag-abroad dahil nagdududa ka. Pagbalik ko, yan pa rin. Sino ba yung nag-chismis tayo? Ka na magkaila. O, ayan, picture. O, ayan o. AI yan, sus. AI? Ganun ba yun? Oo naman. Alam mo, ano bang nakikita sa'yo ng mga nagsusumbong sa'yo? Naawa sila sa akin. Naawa sila sa mga bata. Ano ba talaga? Ayaw mo na ba? Nagtatrabaho ako sa ibang bansa. Nagtitiis ako ng homesick para sa mga bata. Yun yung ibibintang mo. Ha? Sino matutuwa? Alam mo, ayoko na. Hindi na talaga ako masaya. O kasi may pinagmamalaki ka na. Ha? O, di ba? Sa halip na tanongin mo yung sarili mo, ano kayang kulang sa akin? Ano kayang problema ko Wow, sa ginagaslight sarili mo ko? pa ako. Ako yung may mali. O, gaslighter pa ako. Eh, ikaw yung Ayoko nanlalaki. May pruweba ka ba? May Oy, ano? Picture, oh! Ah, picture! Video nga ngayon, edit na AI eh. Hindi mo ko magaganyan-ganyan, kaya ayoko na. Sa akin na ng mga bata, sagot ko na yan, baka mahirapan ka pa eh. Tapos? Ayoko na nga. Magkanya-kanya na tayo kasi mas okay pa tayong dalawa. Kapag magkahiwalay, hindi pa iinit yung ulo ko sa araw-araw. Ayoko na din, so hindi na ako masaya. Away na lang tayo ng away sa araw-araw. Ayoko na. Hindi kita maintindihan. Ano di
maintindihan? Sinabi ko na nga eh. Alam mo yun yung ayaw ko sa'yo. Hindi ka makaintindi. Tanggapin mo na ayaw ko na. Kasi siya pa rin hanggang ngayon. Yung Ruel na yun! Ewan ko sa'yo. Mano kakausap mo? Basta ayoko na. Ayoko na. Dahil may Ruel ka na. Ayoko na! Just when I thought I was over you, and just when I thought. Sila pa rin pala ni Ruel. Colantits. Kaya bumitaw na rin ako dahil halata naman nang wala na siyang gana sa akin eh. Sa ngayon po, binibisita ko na lang ang mga bata dahil feeling ko kumakampi rin yung pamilya niya sa kanya. Parang kinukonsinti siya. So sila na nga. Pinakilala pa niya sa akin. At ngayon naman po, may girlfriend na rin ako na bago. Yun lang po. Love, Densyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!